to my channel! Charot. Ayan. Ang gagawin natin ngayon ay i-unbox natin. Ulit. Hello guys! Welcome back to my channel. Ang gagawin ko ngayon ay mag-unbox ako ng aking coffee stuff. Okay. So may tatlong product dito. Itong dalawa is from the Lazada. At ito from Shopee. So syempre, ito yung iuhuli natin kasi ito yung pinaka-special of them all. At ito ang ating coffee espresso machine. Okay? So, baba ko muna to. Okay. So, simulan natin dito. Tingin nyo, ano to? Ikaw, Mumay. Si Mumay nga pala yung nagka-camera. Say hi. Kamay mo lang. Tingin mo, Mumay, ano to? Pulaan mo. Isa siyang square. I know. What is that? Coffee round? No. I don't know. Bigyan kita ng clue. Dito mo nilalagay yung mga bagay-bagay. Kalagyanan. Oh, no! What happened? Is this correct? I don't know. My arms are aching. Mali yata ang aking bigay sa akin. Are you sure is this what So you want? tama. Tama siya. Ba't ganun na sa picture mga basya? So, ito ay Don't mind them. lalagyan ng coffee bean. So, ang in-order ko kasi is pang 1 liter. So, 100 ml to. Convert mo, 1 liter. Ang pagkaka-imagine ko, ang size, ang shape niya is mahabang rectangle. Kasi nasa picture ganon. So, bumaba ang expectation ko. So, ito yung ating tatlong containers para sa number 2. So, itong number 2, yung binili ko sa Shopee, ito ay, hulaan mo, May. Coffee bag. Wait, did I test it? So, yeah. Ito ay coffee bean na grounded na. Oh my God, ganyan yung naka-touchscreen. Okay. Ito ay coffee bean na grounded na from Bigain Hill Coffee. Yan. Bigain Hill. So, ito ay wholesale na price, 500 grams. Tatlong flavor yung binili ko. So, ayoko na i-try kasi yung mga flavored beans kasi sumasapaw dun sa mga slurps ko. So, ito, ang flavor nito is dark barako. Yan. At ito naman ay Robusta. Alam ko ang Robusta yung mahal sa kanila. At ito naman si Arabica. So, bakit grounded na yung binili ko? Kasi, para din ang mahirapan magkayod-kayod. Yan. Next. You're lazy. May landscape mo kasi mahirapan sila manood. Masyado ka bang malapit? Baka mukha ko na yan. Yan. Huwag ka malayo. Malaki to. Okay. Ito na. Last of them all! Don't shout. It's so I'm quiet. so excited. Sana hindi siya sira. No? So, Sana lang. may pinanood ako na video na isa siyang bartender. Tapos, inano niya to. Filipino bartender na tinuruan niya. Yung video na yun, ang laman is tinuruan niya kung paano gamitin ito. Tsaka yung review niya. So, ililink ko down below yung video na yun kasi nakatulong to sa akin. At saka, hindi niya basihan ko kung paano ko siya gagamitin. Yun.
coffee maker na to, meron siyang kasama na ayan. So, etong coffee maker na binili ko, ano na siya, may kasama na siya na coffee grinder. Pero, meron ng coffee grinder manual. Ito, disaksak. Nasasabi doon sa review, yung iba daw hindi gumagana. Tapos, kung gumana man, hindi siya yung pinong-pino. Ako naman, inisip ko, kung hindi man pino, okay lang. Kasi pwede naman siyang pang kare-kare. Yung mga mani sa kare-kare, i-grind mo, di ba? I got 5%, mate. I got 5%. 5%. You got low battery. Lobat na kasi ako kasi so, ito yung machine na yun. Parang ano, kapag walang kasamang ganito, ano siya, minus 400. Kaya, tinake ko na. Okay, tapos may free rin siya ganito. Why are you shouting? Okay, so ito muna yung simulan natin kasi yun pa, higilan natin mamaya na yung pang big time. So, yan. Oh. Okay. So, ayun nga lang, yung mga ano niya, manuals, non-Roman alphabets. So, medyo mahirap. Kaya, meron naman daw available online. So, ito yung kanyang, hindi ba ang ganda? Pero sana okay siya. Ito yung, Are we going to coffee test it? grinder niya. Tapos, ikot mo lang. Tapos, may kasama siyang ganito. Sa mga beans mo. Tapos, ganyan lang siya. Kaya siguro, hindi siya masyadong fine. So, ito na yung, natin. Coffee, grinder. Okay. Tapos, sama pa sa free ko, no, is ito. Yan. Ito talaga yung kumakan ako ng coffee espresso machine. Frother lang. Yan. Addict pa naman ako sa iced coffee. Sorry. Hindi ka magkape. Ayan. She's addicted. Kasi pag iced coffee kasi, hindi naman daw kailangan ng frother ng milk. Ewan. Tapos ito, kasama niya. Ito naman, para to doon sa coffee, ganun mo, tapos may ganun. So, may separate video para dun sa paggawa namin ng coffee. Kasi malalabat na ako. Ilang percent na lang ako? I don't know. Yan. So, ito yung dito natin ilalagay yung kape. So, ito yung minsan wala. Yan. Para daw, hindi siya mahulog kasi pag walang ganon, mahulog. Tapos, hindi daw to inaano. Yan, ito yung kape. Tapos, lagay dito. Tapos, gaganon. So, dapat daw, hindi daw ito sinasabunan. Okay. So, You should ito na. remind someone. Ito na. Dun, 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 dun. Baka makapiright tayo mungay. Okay. Dun, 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 dun. The secret. Ayan na. Well, it's dissolved. Ha? Okay. Oh my gosh, you should be careful with it. Yung ano niya, yung saksak niya, kailangan mo ng adapter. Pero tingin ko direkta naman to sa saksakan. Pilipinas. Pilipinas talaga. Tapos, ito naman, excited ako. Sana hindi ko mabasa. Ito naman, ano siya, para dito mag-drip yung coffee mo. So, sabi nga, mas okay daw yung, yung mocha pot kesa daw sa ganito. Pero, gusto ko, ma-feel. Tsaka mas mura yung mocha pot. Bakit ba? Ayan, ito. Magkakat na yung video. Ganyan siya. Okay? Ito na. So, this is the mismong coffee machine.
Gumawa. Ayan, so, ito dito yung water, oh. Ayan, water. Ito yung medyo hindi daw okay sa kanya kasi parang ang pangit daw ng lalagyan naman ng water. Pero for its price, parang yun yung price niya, mura siya compared sa iba. Tapos, dito yung ayan, dito yung coffee, dito yung basta yung sa kape. Tapos, ito yung milk frother natin. So, yun muna ngayon. Ito yung control niya. Oh, English yung control niya. So, nice. Ayan, so, thank you sa panonood. At, sa next video, gagawa tayo ng coffee. So, thank you! Subscribe! Hindi ka na mag-subscribe. Panood. Joke lang. Sige, bye-bye!